Max, natamaan ako sa'yo. Walang iba? Wala, ikaw lang. Hi. Kain, upo kayo. Ano? Excited ka? Ba't parang kang ginilig? Set up ang tawag dito. Harap-harapang set up. Mars, ididemanda kita talaga. Okay lang. Trixie! Trixie, alis na ako! Alis na talaga ako dito! Eh, gusto ako sa'yo, di ba? Wala akong ibang maisip kasi niiwasan mo ko eh. Kasi babaero kayo. Gano'n na nakapasok. Lalo na, pag pulis. Diyos ko, lapitin na lapitin. Lapitin? Amoy, Eh, iniiwasan. naka-jacket ka pa lang. Lakas na ng dating mo. Wag kang lumaki yung ulo mo dyan. Sabi mo lapitin. Eh, bakit ako yung lapit ng lapit sa'yo? Kung lapitin pala ako. Ewan ko nga, bariling kita, preng. Shucks, natamaan ako sa'yo. Corny mo. Matagal na to eh. Tigilan mo na ako. Kung alam na pulis pala ako, pag harap kita, parang natutunaw ako eh. Walang iba? Wala, ikaw lang. Tatago na lang ang damdamin ko. Natatakot ko. Kasi matakot. Andito lang ako. Maaalis yung takot ko kapag kinis mo na ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.